It's joke time! Alam nyo po, ako'y nagtataka ngayon. Dahil sa mga makinarya ngayon, napaka-high-tech na talaga. Nung ako nagpunta ng Japan, nakita ko yung mga gumagawa ng kotse. Abay, mga robot na. Hindi tulad nung araw puro mga tao. Abay ngayon, nakita mo, robotic na lahat. Line, paggawaan ng motor, paggawaan ng mga sasakyan. Pati nga paggawaan ng mga pagkain puro robot na. Nung nagpunta naman ako ng US, eto nakita ko, isang buong baka hinihila. Ipinapapasok sa makina. Nagulat ako nung lumabas Corn beef dilata na. Inaman ka ako mga makinarya na yan. Pero iniisip ko, walang-wala yan sa Pilipinas. Sisiw yan. Sinasabi ko, magagaling tayo mga Pinoy. Basta sa mga ganyan, makinarya. Dito sa atin, tandaan niyo mga kaibigan. Tandaan niyo. Isang hotdog lang ang pinasok. Paglabas, bata na. It's joke time! Kanina po, napag-usapan natin yung mga makinarya. Si Japan, hindi nagpatalo. Gumawa to ng robot na kayang hulihin lahat ng masamang loob sa buong mundo. Mga magnanakaw, mga snatcher, basta masamang loob. Ngayon, tinesting sa Amerika. Pinakawalan. 5 minutes lang. May 1,000 ang nahuling mga masamang loob. Palakpakan yung mga tao. Wow, high-tech talaga yung robot niya. Pinakawalan sa Europe, yung robot. 4 minutes. Mga 50 yung nahuli. So, medyo maliit kasi medyo matitino mga tao sa Europa. 50 yung nahuli. Palakpakan yung mga tao. Sa Middle East naman ngayon, pinakawalan. 3 minutes. Ang nahuli 20 katao lang. Siyempre, yung mga tao doon takot magnakaw. Gawa na puputulan sila ng kamay. Palakpakan na nga yung mga tao. At least nakita nila na magaling yung gawa ng Japan. Ito na ngayon, tinesting sa Manila. Sa Recto, pinakawalan yung robot. 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto, di na bumalik yung robot. Ninakaw pala ng mga walang hiyang mga magnanakaw.